mayaman sa swerte. Sa pagpupusigi at padiskarte marami. Dahil ang tao masipag at padiskarte sa buhay, lapitin ng swerte. Subalit ang taong tamad at ayaw dumiskarte, mananatiling walang silbi. Kaya huwag kang maniniwala sa guhit ng iyong palad para malaman mo ang iyong kapalaran. Dahil maraming tao ang walang kamay, pero asinsado sa buhay. Dahil sa larangan ng buhay, hindi mo kailangan makipagkompetensya sa iba. Dahil bawat tao may kanya-kanyang sariling pahina. Ang kailangan mo lang gawin, magsipag, ang magtiwala ka sa iyong kakayahan. Dahil walang umaangat na tao na hindi galing sa hirap.